Magluluto tayo ng napakasarap na igadong Isabela. Umpisahan na po natin. Ito po ang mga sangkap. 3/4 ng nakasim, 1/4 na atay ng baboy, bawang, sibuyas, bell pepper, patatas, garbanzos, green peas, patis, laurel at paminta, asin, at isang pork cubes pampalasa. So, umpisahan na natin mga kaibigan. Dali. Mag-umpisa na tayo. Lagyan na tayo ng mantika. Lagyan na natin ang bawang. Sibuyas. Bell pepper. Lagyan na natin ang karne. Tapos, takpan muna natin ng 5 minutes. Ayan na po, nasangkot siya na. Lagyan na natin. Lagyan na po natin ang paminta at laurel. Konting patis. At ang atay. Inuhuli po talaga ang atay. Kasi pag nasobran ang luto, kumukunat po siya. Takpan po ulit natin.
natin. Pwede na po natin ilagay ang patatas. Garbanzos. At green peas. Samahan na po natin ng konting asin. Sama na rin po natin ng pork cubes. At konting tubig. Yan. Dagdagan po natin ng konting suka. Konting asukal. Pakuluin po natin mga 5 minutes. Tingnan natin. Yun. Okay na po siya mga kaibigan. Serve na po natin. Yan. Ayan na po ang finished product ng aking igado. So, kain na po tayo.